magandang gabi Pilipinas. Welcome po sa Beyond Wellness. Ito po si Miss P, Princess Javier Castro. Siyempre, makakasama natin ang aking partner, Dr. Rico Abele. Magandang gabi, Doc. Good evening, Miss P. Good evening sa lahat ng ating listeners. No? It's a beautiful Saturday. Uy, may init na. And it's the 29th. May init na kaya naka-jacket ako. Ang init eh. Di ba? Nung malamig na kasi. Malamig pa lang. Mas malamig pa rin naman. Malamig pa rin. Pero, malamig pa rin ba? Hindi na parang initan na ako. Pinagpapawisan na ako. Kaya nagja-jacket na ako. Anyway, ngayong araw na to, syempre po hindi mawawala ang pag-usapan po yung word power natin. Syempre, exciting. Hindi ko alam nga. Minsan misused yung word na yan. Yeah. And of course, anger management. Ang ating love vibes. Love vibes, di ba? Anger management. Ayan, ang isa sa ating pag-uusapan. And of course, sa ating health, patutunguhan naman natin ang vertigo. Yes, discussion natin. Minsan may iba, so, maano lang, parang feeling lang nila, parang nahihilo lang sila. Ano ka, vertigo? Where'd go? Where'd go? Di ba, no? Ano natin mamaya para ma-identify talaga natin ang vertigo at saka anong mga danger signs niya. Ayan, mga danger signs ng vertigo. Yan ang ating pag-uusapan. Alright, ito na ang ating word power. Ang ating word of the day. Word of the day is compliment and compliment. Compliment, yes. Anong difference? Pareho lang eh. Alam mo, there's a difference daw. Compliment at saka compliment. Spelling. Spelling siya. Spell mo daw. Ang compliment, no? C-O-M-P-L-I-M-E-N-T. Compliment. Compliment, no? Tsaka yung isa compliment. C-O-M-P-L-E-M-E-N-T with an E, no? So, ano lang yun? Ang pinagkaiba lang yung first E. Second vowel. Yes, correct. Isang I, isang E. Oo, ano yan eh. Madalas sa pagpapalit, no? Kasi ang pinaka para madali siya matandaan. Ano yan? When you say, these are words or phrases. So number one, when you say compliment, it completes. Complete. It completes, no? Okay. Tapos, you compliment me. Yun mismo. May maisip na. May masabi lang. Tapos, pero ang compliment naman, it's you praise or you acknowledge. You acknowledge. Kasi halimbawa sa... Is that a compliment? Is that a compliment? Pag naano ka, pag nasabihan na, halimbawa sa damit. Parang ang ganda ng Japorms mo ngayon. Patak-in ka na lang. That's a compliment. Diba? But pag sinabi mo na, your pants complement your shirt. Or your shoes or your bag. Or your shirt, your jacket complements your look. It complements, no? It complements. It completes the look. Halimbawa. Tapos lagyan mo pa ng long earrings. Yan. Complements your get up. Yes, it complements. No? Halimbawa, sa office, sabihin mo, this chair o sa bahay, this sofa complements the look, complements the look of your house. Halimbawa, the feel of the house. Yes, oo. Parang ganun sinasabi. But when you say you compliment, sabihin mo, that is very good. O sabihin mo sa, you look good in this, you look good in that. That's a compliment. Sabihin mo that you sounded well, that you performed well. Those are compliments. No? Compliments. Okay, hindi dapat siya napapagpalit. Yun lang, basically. That's what's about. So yun na. Yun ang ating salita ngayong araw. Compliment and compliment. Compliment and compliment. Because, tama yun. Pag may, you compliment me, tama. You compliment. Mismo, ganun na yun, no? Baka gayahin nila. Wala, parang hindi yata tama yung parang salita. Parang ano sa movie yan? You complete. Sana si Jerry Maguire. Si Jerry Maguire. Yeah. You complete me. You got me at hello. You compliment me. You compliment me. Yun. Alright. Nako, so yan ang ating tawag dito, salita ngayong araw na to.
traffic kami. Ilan po muna paalala. Samantala, ang oras po sa buong Kapuluan, 15 minuto na makalipas ang alas 9 ng gabi ang oras atid sa inyo ng PAGCOR. Beyond Wellness. Panatilihing masaya ang paglilibang. Ang paglalaro sa kasino ay para sa may edad 21 pataas lamang. Magtakda ng oras at limitahan ang gasto sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline numbers 623-1869 or 0917-592-6618 o bisitahin ang www.casinofilipino.ph. Isang mensahe mula sa PAGCOR. Keep it fun. Game responsibly. Halos 3,000 pamilyang apektado ng pag-aalboroto ng Bulkang Taal ang agad na nabigyan ng tulong ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Namahagi ang ahensya ng non-food items gaya ng mga kumot, kulambo, tsinelas at mga sabon sa mga biktimang lumikas sa ilang evacuation centers sa Bawan, Batangas at sa Tagaytay City at Bayan ng Alfonso sa Cavite. Nagkaloob din dito ng mga lumang damit ng donasyon ng mga empleyado ng ahensya. Ang relief operations ng PAGCOR ay pinangunahan ng VP for Corporate Social Responsibility Group na si Jimmy Bondok. Samantala, patuloy rin ang pagkakaloob ng tulong ng PAGCOR sa mga biktima ng magkakasunod na lindol sa Mindanao. Kamakailan ay nakapaghatid din ng ayuda ang ahensya sa mga mamamayang nasalanta ng Bagyong Ursula sa mga lalawigan ng Iloilo at Mindoro. Ating balikan ang kwentuhan sa Beyond Wellness. Mabuhay, Mon Samson, nakikinig sa atin ngayon. Nga pala, imbitahan ko kayo to like and subscribe. Ganun ba yun? Hindi muna. Sige na nga, hanapin ninyo sa meron na tayong YouTube. Nag-create ako ng YouTubean, ganun. Hanapin nyo ako, Princess Javier Castro. Malakita niyo si Miss P. May mga konting mga dyan, konting mga tips. Tapos yung mga dati kong mga programa, nandyan din po. Yung mga gustong makapanood yung mga dati-dati pa. Meron dyan. Tapos, I'll try to put as many valuable tawag dito content para po lahat tayo matututo. Ako natututo din ako sa mga sinishare ko. So, seryoso na talaga. Kasi, 2 taon na yata ako na-encourage na mag-vlog ka. So may YouTube ako, inactivate ko na siya finally. Nilagyan ko siya ng konting laman. So you just try to visit that. You look for me, Princess Javier Castro. Tapos you can also message me on Facebook. Hanapin niyo po yung aking page, Princess Javier Castro. It's all Princess Javier Castro. Page ko, at saka like me syempre sa YouTube. Subscribe. And then don't forget to leave a comment down below. Totoo ba to? Ganun. O siya, total tawa na ako ng tawa. Eto na ang pag-usapan natin, anger. Diba? Anger management. O ano daw ang pinaka-best way para daw po ma-manage natin ang anger right at the moment where anger strikes us. Napag-usapan natin last time, Doc, di ba? Ang anger is one of the lowest vibration in the scale of the vibration energy. Yung energy niya is very, very low. Yeah, but anger can be good, no? It can be good, no? Kahit sabihin yung alam natin, anger is antagonism or parang antagonism natin yan para sa isang tao or isang bagay na palagi nating deliberately sinaktan tayo o na-offend tayo, no? Pero it can be good, no? Because it can be a way para makasolve tayo ng problema, para meron tayong makaisip ng solutions, no? Basta wag lang siyang excessive. Okay, ito yung sinasabi ng nakalap kong mga impormasyon. Ito, sabi niya, ang anger ay isang emotion na para bang minsan you get to parang act na hindi makatarungan o kaya irrational. Ayan. So, nandiyan yung parang sometimes you throw things at other people, pagpikon ka na, nagagalit ka, nagmumura ka, o kaya naman naninira ka ng gamit, nang babato ka, o kaya nagbabang ka ng door, slam ng door. Sabihin mo nga, Doc, slam. Slam.
Slam dunk. Okay. Yun. Pagka ganyan namang medyo may konti ka ng, parang a little bit of, kasi ano yan parang may blood rush, di ba? Yan yung excessive na. Pag ganyan, excessive na yan. Kasi hindi mo na ma-express yung negative feelings mo. Kasi siguro yung binabanggit mo parang inis lang yun Pwede, oo. Pero yung binabanggit dito yung parang medyo parang, gano'n. Yung parang, gano'n na to, pipi ko na. Kasi parang medyo, umaabot ka na sa talagang, yung parang nagiging sarcastic ka na, and you yell at many people. Minsan kahit walang kinalaman doon sa pinag-uusapan ninyo, parang pag may nagtanong sa inyo, ma'am, ano po ang kakainin nyo? Nagigalit ka ako makatanong yung tungkol sa pagpagkain. Nagpapapayat nga ako Diba? Yung mga gano'n, no? Parang, hindi ka, yung parang overpowering and saka overwhelming yung anger. Ito. Ang binabanggit is, simple action lang. Pero this is kind of hard kasi from a low energy to a non-energy. Okay. So, what is that? Is to stop. Stop whatever. So, kunyari, you have to make yourself stop whatever. Whatever it is that you want to do, whatever it is you want to say, whatever it is that you want to think, whatever it is that you want to pick up and throw at other people. So, stop lang muna. Pause for a while. Then, sabi nga nila, di ba, parang count 1 to 10. Actually, hindi 1 to 10 is not enough. Or 10 seconds is not enough daw to pause. Kinakailangan at least daw 20 minutes, Doc. Hindi, leave me alone. Matagal 20 yan. minutes. Lalo na if there's pain involved, mahirap yan. Pero mahirap siya, pero it can happen. Kaya you really have to train yourself. Kunyari, gagalitin ko si Doc. Usually, di ba? Kunyari, gagalitin ko si Doc. Usually, hindi ka sasagot. Well, syempre out of respect, di ba? Nire-respeto mo pa naman ako. Nire-respeto ko yung mga nakatanda sa akin. Gano'n. Teka lang nga. Guard. Ayun, anger management. Di ba? Ano daw yun pause daw. Pause. Yan. Pause. Stop. Sa ano daw yan. Ito'y pinag-aralan ng isang psychotherapist sa New York City. I just forgot which university, Pero sinasabi daw, yung 20 minutes daw, more or less, will give you back, will turn you back to, kumbaga maging aligned ka ulit. Parang reset yan. Para kang may reset. Okay. Kasi sinasabi nila yung yung maging align kayo sa iyong vortex. Yan, vortex. Yung parang pwede kang magtumigil muna, maging rational ulit, tapos makapag-isip. Yung iba umiinom ng tubig Pero that's also part of pausing. Yung iba, they just breathe. Yung iba, pero kung kunwari you are in the car, tapos gaaway kayo, diba? Nagsisigawan na kayo, ganyan, diba? Paano ka makakapos ng gano'n kung paano kasama na yung stimulus, diba? Ako usually, ang sinasabi ko, please don't talk. I don't wanna talk muna. Please lang, give me 20 minutes. Or give me, actually nga, dati, 5 minutes lang 5 minutes, huwag ka muna magsasalita. Talagang tahimik. Walang magsasalita kasi siguro dapat din may agreement between, kunyari, friends or lovers or partners or husbands and wives, girlfriend, boyfriend, whatever. Ito, may tanong ako minsan. What about anger towards an inanimate object? Paano yan? Ano yun? Ano yung bawa? Malimbawa, kotse mo palagi nasisira. No? Ay, yung wala rin, hindi ka, sa'yo, sa sarili mo. Oo, di ba? Sa halimbawa, hindi na, mga ganung bagay. Parang lagi nasisira, kung di binabangga, ikaw nakakabangga. Palaging hindi mo magamit, halimbawa, o palaging, personal, yung mga ginagamit mo sa araw-araw, palaging may problema, no, na hindi mo naman yung naman mga bagay na gano'n. That's another thing. Pagka gano'n, when you start thinking about, because everything starts from a thought, diba? So you must be thinking about it. That's why more of that thing, diba? Napag-usapan natin dito, sabi ni Abraham Hicks, 17 seconds lang ang kailangan mo to expand a certain thought. So for example, kakainis man tong kotse na to.
Diba, kakais yung kotse, lagi nasisira. Nung isang araw, ganito. Nung isang araw, na-flat tire ako. Tapos ngayon naman yung compressor, init-init. Tapos ngayon naman, may nabangga, blah, blah, blah. No? So, 17 seconds, just 17 seconds, and more of it will come to you. More of that you think of more of the same thought. So what you do is, when you start it, you stop it before, actually, the best way is to stop it before you think about it. Kaya meditation is important. Ang hirap yun kasi parang palala ko tuloy pag mga bata, di ba? Kapag naumpog, nauntog, nagagalit. Hindi kasi hindi pa sila aware of that di ba? Pero tayo kasi mga adults, parang we can actually control our feelings, we can control how we think, di ba? No? And the way we act. So parang, dito kasi parang sinasabi na you have to stop everything. Yun. So, kinakailangan hindi ka muna mag-react. Minsan hirap, di ba? Parang nakakainit ako. Kunyari, nag-leave ka. Tapos, nag-leave ka sa sa pinapasukan mo. Tapos, pagbalik mo, ang gulo-gulo na ng gamit mo. Bubuisit ka talaga di ba? Minsan parang, tapos, yung una siguro mapagbibigyan mo. Second, siguro, medyo parang nakakabuisit na to. Yung third time na mangyari, magwawala ka na, di ba? And before ka magwala, kinakailangan sino ba talagang gumawa nito? Alam mo yun, parang mag-deep breathing ka na, you stop any thought. Kasi minsan, it's all assumption. Na parang it is deliberately being done to offend you. Parang ganun to offend you. Yes, kung kunyaring sinasabi mo nga, mga nangyayari sa'yo, yung situations, like for example, a car that's always being busted, di ba? Parang minsan iniisip mo kasi, because it's a ongoing thought nga, so laging ganon. So, kung na-flat tire ka kahapon, pwedeng mamaya maubusan ka ng gasolina o biglang merong hindi gumanang electronic something or minsan biglang yung fuse, ganon. Anger can, pwede sabihin, anger can also be described as frustration. Frustration. Diba? Pero frustration ang frustration is a much higher energy. Ang anger talaga is lower. So ang trick daw dyan is during the process daw of pausing. Kinakailangan you have to talk to you pag ready ka na makipag-usap sa sarili mo. Kasi you have to stop the thought, di ba? Nagalit ka. So i-ano mo lang daw, Doc, you go from anger to frustration to something higher in the scale of the emotion. Para you go back to the reality that, the world is actually not as bad at all. Parang ganon. So, kunyari, galit na galit ka. Tapos the first, try to go to a much higher energy. Nakakainis naman. Kunyari, galit na galit ako, nakakabwisit. Ning ko to di ba? Ganon, di ba? I want, parang ganyan, di ba? Sasaktan ko na to or whatever. Tapos biglang sabihin mo, nakakainis, bakit lagi na lang ganon? Tapos, that's frustration. Siguro, much higher than that is, higher energy than that is parang nasa gitna would be, hindi ka kasi pwede mag-jump into joy immediately Siguro peace would be, bago ka maging turn to love or joy, ganon, happiness, ganon. Tapos, yung mga iba, hindi mo pwede kasing gawin yun from anger to love. Labo well, yun. May processing naman. May processing yun May processing. I don't think mahirap yan. Mahirap pagka hindi ka sanay, but it takes practice. Once you practice to be angry all the time, di ba? You're really gonna get good at it. Kaya kailangan talaga, kaya doon pumapasok ang management talaga. You really have to manage. At siguro ang pinaka-importante dyan is awareness that medyo temperamental. Diba? Medyo temperamental yung isang tao. So, kunyari, for example ako, temperamental ako. So, dapat aware ako, and I don't like it. There has to be an admission that you don't like the action or you don't like the feeling. Di ba nga sa yung alcoholic, yung AA? Yeah. Di ba? Ang sinasabi nila dyan, para bang, you have to tell yourself that I am an alcoholic. You have to admit that you are. There's an admission to it. You owe that to yourself. Be honest. No? Para you have to be aware of it. Correct. So that when you are aware of it, then you'll be willing to own it
And when you own it, you are willing to change. So you will do everything to change. Ganun yun. Kaya it can be kind of hard, but hindi, medyo, rin yun, kaya, kumbaga. So yun lang, they just pause for 20 minutes, stop a thought, and then eventually, go into a higher vibration from anger to frustration. Siguro, one of these days, pag-uusapan natin yung scale of emotion. Di ba, no? Sige na, kasi oras na, Oras na, mga kaibigan, na 30 minutos. Makalipas ang alas 9 ng gabi, oras sa sa inyo ng PAGCOR. Beyond Wellness. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagbabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas. Mas pinakihinggan ng buong bansa. Hi, this is Sarah Geronimo for MX3. Isa sa pinakamagandang sinunod ko sa magulang ko ang pag-inom ng MX3. 2 years nang umiinom si Daddy ng MX3 capsule. Nakakabilib kasi may clinical trial, tested, and proven. Ako, hiyang sa MX3 Plus and MX3 Tea. Like father, like daughter. Mag-MX3 araw-araw. Tunay, natural, at original. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ 882. Sa komentaryo, numero 1, Karambola. Sa pool, si Jarius Bondo. Doble banda, Obet P sa IZ. At laban para sa karapatan. Panatilihing masaya ang paglilibang. Ang paglalaro sa kasino ay para sa may edad 21 pataas lamang. Magtakda ng oras at limitahan ang gasto sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline numbers 623-1869 or 0917-592-6618 o bisitahin ang www.casinofilipino.ph. Isang mensahe mula sa PAGCOR. Keep it fun. Game responsibly. Halos 3,000 pamilyang apektado ng pag-aalboroto ng Bulkang Taal ang agad na nabigyan ng tulong ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Namahagi ang ahensya ng non-food items gaya ng mga kumot, kulambo, tsinelas at mga sabon sa mga biktimang lumikas sa ilang evacuation centers sa Bawan, Batangas at sa Tagaytay City at Bayan ng Alfonso sa Cavite. Nagkaloob din dito ng mga lumang damit ng donasyon ng mga empleyado ng ahensya. Ang relief operations ng PAGCOR ay pinangunahan ng VP for Corporate Social Responsibility Group na si Jimmy Bondok. Samantala, patuloy rin ang pagkakaloob ng tulong ng PAGCOR sa mga biktima ng magkakasunod na lindol sa Mindanao. Kamakailan ay nakapaghatid din ng ayuda ang ahensya sa mga mamamayang nasalanta ng Bagyong Ursula sa mga lalawigan ng Iloilo at Mindoro. Ating balikan ang kwentuhan sa Beyond Wellness. Tayo po ay nagbabalik, of course, dito sa Beyond Wellness. Ang bilis ng oras talaga, promise. 33 minutes na makalipas ang alas 9 ng gabi. Ang oras atid sa inyo ng PAGCOR. Pag-usapan na natin ang tungkol sa ating kalusugan. Nabanggit ko kanina ang vertigo. Yes. Alamin natin, ano nga ba ang vertigo? Anong pwede natin gawin? Nagagamot ba yun? Pag once you have it, yun ang gusto ko malaman eh. Once you have it, yun na ba yun? That's it? Sabi kasi yung vertigo, it's parang sensation yan na parang nawawalan ka ng balance o parang yung kwarto mo umiikot o kung saan ka na doon, parang na talagang, parang may hilong ka involved, no? May hilong kasama yan, no? May mga, natin kasi, mga kadalasan, may makapapansin nyo, ang pag-vertigo, merong naapektuhan pati vision. Pwede ka magkaroon ng double vision dyan. As in double vision? Yung iba nagkakaroon, no? Iba as in talagang double? Yung parang dalawa ka, gano'n? Pwede yun. No? Nangyayari yun? Yes, pwede yun. Tapos iba naman nagkakaroon, iba naapektuhan pati pag yung mga lalo na pag matagal na, nagkakaroon ka ng tinatawag na dysphagia o hirap kang lumunok. Talaga. Ay, yung pag-iisip, hindi naman. Hindi naman. Hindi na-affect. Malayo. Yung nga lang talagang kahit anong gawin mo. Everything. Napakahirap lalo na yung, dalawang klase kasi yan, ano?
Meron yung sinatawag yung central, which is, ang problema natin ay yung sa brain, no? Which ang siguro mga 20-30% ng mga may vertigo, central, no? Pero karamihan, yung tinatawag nating peripheral, no? O yung inner ear. Inner ear. Inner ear ang problema. Central meaning sa may forehead? O sa ano Bakit mo forehead? Nakatingin kasi ako. Oo nga pala. Hindi. Dito na nga lang ako Sa brain stem ang tawag daw yung sa central. Pero pag yung peripheral, ang tawag dyan, yung BP, benign peripheral paroxysmal vertigo sa inner ear. Yan ang maybe a big chunk of, maybe 70-80% ng mga may vertigo. Ang problema dyan sa inner ear. At saka usually yung mga may vertigo talagang hindi incapable to do their normal work, no? Their normal activity. Oo, mas ano pa nga yan, mas seryoso pa nga yung mas severe ang symptoms ng yung peripheral kaysa central. Mas severe siya kasi talagang tutumbak Really? Talagang mawawalan ka ng balance. Nawawalan ka ng balance. Bakit nga ba nagkakaroon ng ganyan? Well, Anong cause niya? Ang mga causes niya, number one, marami, no? Ang unang pinaka-common at ang theory, actually it's not a theory, it's a fact, no? Yung accumulation ng tinatawag na calcium crystals doon sa inner ear natin. No? Calcium crystals, no? So yung umiinom din ng mga supplement ng calcium tapos hindi nagpapa-araw, pwedeng dun mapunta? Well, ang problema kasi kapag ang calcium natin ay may connection yan doon sa pag-absorb natin ng calcium sa katawan. Pag-absorb mo. Kasi di ba dapat ang calcium, it's supposed to be in your bones and in your teeth and not anywhere else, no? Nagagamit mo yung calcium ions for muscle contraction, nagagamit mo yan, no? For anything, for strength, no? Pero ang problema kapag ang calcium naglinger o nagstay sa ating bloodstream ng matagal, hindi mo siya na-reabsorb. It goes into areas where calcium shouldn't be. Kaya kasama tenga. Lahat pinupuntahan ng calcium, no? Kaya even joints, between muscle fibers, sa mata, sa kidney, sa so careful dapat. Oo. Kaya nga, papansin mo, ang mga may osteoporosis, marami sa kanila, mayroong vertigo. No? Kasi unang-una, pag may osteoporosis ka, ang ginagawa ng katawan mo, lalo na, no? May maraming factors ang osteoporosis. Ang nangyayari niyan, hindi mo na, yung isa sa mga explanations diyan, your body is releasing calcium. No? Hindi mo siya na-absorb, hindi siya na-retain because of lack of certain minerals like magnesium, no? Lack of vitamin K2. Ang tendency ng calcium na yan, ng calcium, nasa bloodstream natin. No? Okay, so ang cause is calcium that's intake. Calcium, okay. that's one. Ano pa? Second, circulatory compromise or issue yung circulation sa inner ear o sa brainstem. Oo, pwede. Kaya nga, lalo na kung mahilig tayo nagiinom ng mga gamot, no? Maraming factors. Gamot hindi supplement. No. We're looking at drugs. Drugs can do, especially drugs na yung mga for anxiety, some antibiotics can do that, mga drugs for hypertension, no? And also for cholesterol. Mataas ang incidence niyan. If you are fond of taking medication, lalo na for maintaining cholesterol or for triglycerides, yes. Isa sa mga factors. Kaya nga, kung mga... Galing-galing mo ngayon na parang nag-aral ka. Lagi mo ako nag-aaral. Tsaka yan sa compliment. Yun ang compliment. No? Ganun talaga ang yung mga factors yan, no? Ano pa? Ano pang nagiging cause? So, dehydration. Pwedeng supplement, pwedeng... medication. Medication. Pwedeng too much intake ng calcium. Too much, lalo na if it's calcium lactate. Palagi natin sinasabi yan, no? Especially milk calcium, isa sa mga laking factors. Kasi calcium lactate or milk calcium, poor ang absorption. Tapos yes. Yung sinasabi kanina na dehydration. Dehydration is another, really? No? Yes. Tubig. Kasi ang isa sa mga factors din para ma-maintain mo yung... Kasi meron tayong tinatawag na semicircular canals, no, sa loob ng inner ear natin. Merong fluid sa loob din tinatawag ng lymph. Meron siyang maintain na dapat na certain viscosity. No? Kapag tayo na-dehydrate,
nagiging viscous yung ating, o malapot yung ating fluid. May fluid din Yes, kasi oo. yung ears. May natin. fluid siya na kung mabivisualize nyo yung, halimbawa, like this one, buti meron akong hawak na, hindi natin makikipakita sa mga listeners, no? Pero halimbawa, meron kayong hinawakan na bottled water, for example. Halimbawa, half full siya, tapos makita niyo na yung fluid nagmo-move sa loob, and then when you stop, nagle-level siya, di ba? Yun ang tama, yun ang normal na viscosity para ma-visualize. So, kung sakali tayo may vertigo at dehydrated tayo, pag tumigil tayo, yung movement ng bote, kung saan huling napunta yung fluid, it stays there for a while, hindi siya nagle-level kaagad. No, it's halimbawa, nakaganon, tumigil kasi ka, nga, malapot siya, masyadong eh. malapot. Oo. So, Parang puti. ang tendency mo talaga, kung saan siya natigil, doon ka tutumba. So may may problema ka talaga sa balance. That's one, oo. Para itindihan nyo, para maano natin, isang example, yung subukan nyo umikot na umikot sa kayo nakatay, tapos ikot lang kayo na, pag tumigil kayo, di ba, hindi ka agad nagbabalance, tumutumba ka sa isang side. Parang ganun ang sensation ng vertigo eh. Umikot ka na umikot, sabay tigil. And then it takes a while para ka maka-establish ng balance eh. Yun yung dapat. Kasi yung fluid mo, it already gravitates. Nagle-level na siya. Pero kapag masyadong viscous ang ating fluid, yung lymph sa loob ng inner ear natin, matagal siya bago mag-level. So talagang, ang tendency mo talaga para kang tutumba. No? Yun ang mga factors. Ang high blood pressure, isa ring factor yan. No? Pag-inom ng mga diuretics, yung mga pampaihi, isang malaking factor din yan sa pagkakaroon natin ng... Kasi siguro nade-dehydrate ka. Yes, dehydrated ka. Caffeine. Minsan ang caffeine, isa sa mga culprits. It can be helpful both and harmful pag sobra. Kasi lalo na coffee, no? It's a diuretic and at the same time, it opens up blood vessels. So, kailangan mahanap mo yung balance niyan. Yan ang natin dyan. Pero kung associated na sa mga halimbawa, paralysis naman, mapansin nyo at nagkaroon kayo ng loss of balance pero meron kayong paralysis ng face, nahirapan kayo muna, i-check nyo kasi baka naman associated ito sa stroke. Not necessarily just vertigo, pero baka naman nagkakaroon kayo ng stroke. Okay, so nabanggit na natin yung mga causes. Meron pa ba? Dehydration, medication, infection din ng tenga. Pwede yan. Anything which affects the inner ear. Okay. Tapos calcium calcium, then sometimes lactate. yung iba sobrang pag-inom ng gatas or salt, no, lalo na when I look at table salt, no, it's a bad salt yan. It can cause dehydration. No, kasi ako kung merong halimbawang merong vertigo, unang-una ko pinapainom ko kaagad ng water and Himalayan salt. Pero wait, yung yung for example, edad. Isa pang factor yan. Usually, minsan may mga bata, meron na Pwede ba yun? Kasi ngayon padami dahil mga sa 30s, 40s na, gano'n. Kasi ang problema natin kasi ngayon, padami ang cases. Kasi ang pagkain natin, all inflammatory, all dead food, walang nutrients. No? Tapos ang lifestyle ng mga bata ngayon, di ba, puro cellphone, puyat, kaliwat kanan, soft drinks dito, left and right, everything artificial. So, talagang magkakasakit ka. You're inviting not just vertigo but all kinds of diseases dahil sa lifestyle na modern lifestyle daw eh. Di ba? Yun ang danger natin doon. That's the trade-off. Oo. So lahat fast food. So okay, so ano pa? Meron pa ba? Mas ba sa lalaki o sa babae? Is it important to know? Well, meron sinasabi, marami doon sa babae. Really, mas marami, but ibang studies eh. May kakilala kasi akong may vertigo na talagang reporter namin yun dati. Na talagang minsan tatawag siya, hindi ako makakapasok kasi nag-vertigo siya. No? So parang, ano ba yun? Parang simpleng hilo lang ba yun? Ano ba yun? Talagang ganun ba siya talaga ka-incapacitated? Tutumba ka talaga pag talagang, hindi ko kasi nakita yung inatake on the spot. Kailan ba yun nangyayari? Bigla-biglaan yan. Walang warning yan eh. Ano yan? Like, for example, pag kumain ka na ng maraming, kasi binabanggit mo kanina pag dehydrated ka. So in other words, kunyari ngayon, dehydrated ako ngayon.
bukas may vertigo na ako. Not necessarily. Hindi naman. Unless, kasi meron naman mechanism ang katawan natin to adapt. Yan trabaho ng kidneys para siya makapag-cope, makapag-adapt sa environment natin. Kasi may mga, yung iba dahan-dahan, para iba nahihilo na muna. Pero ang sinasabi mo kasi dito, Doc, pagka kunyari accumulated na yung ganung klaseng diet, no? Parang ganun na yung lifestyle mo, in the event na hindi na kaya ng katawan mo, dito ka na pupunta sa vertigo. True. Na ano yan, na i-inherit? Well, kung meron kang, kung ma-inherit mo ay meron kang anatomical deviation siguro o meron kang kakaiba. Kasi kung hindi, kung everything is normal sa iyong physiology, sa anatomy mo, I don't see it as just genetic, no? Unless meron kang naman na meron kang kakaiba sa formation ng iyong inner ear, halimbawa, o meron kang defect, no? Meron nag-iipit sa blood vessels mo, siguro po pwede. Pero otherwise, kung kunyari, natural, normal naman talaga yung tenga mo from the beginning, nung pinanganak ka. No, necessarily not, dyan. Ano yan, lifestyle lang? Not necessarily lifestyle, no? But, well, yeah, po pwede lifestyle. Kasi in general now, it's lifestyle. Pagkain, tsaka, syempre, pag hindi maganda pagkain mo, susceptible ka na ngayon to take a lot of medication. Oo, tsaka ngayon ang problem. Totoo yan. Tama yan, yung ano niya, yung consequence niya, Kasi ngayon padami ang well, it's a sad thing dahil ngayon ang maintenance medication bigay ka agad Bigay tayo ng bigay ka agad, no? May counting symptoma, bigay ka agad ng bigay ng pwede ba yung mabili over the counter? Walang prescription. Yung maintenance medication? Hindi. May mga drugstores na nanghihingi ng reseta. Oo, marami mga the big ones, but the smaller ones kahit na wala. Kasi like for example, antibiotic, alam ko yan, talaga kinakailangan na talaga ng doctor's prescription, di ba? But the small ones ang nakuha ka Really? Yes. Pero yung mga mga maintenance, kailangan talaga ng prescription. Well, o minsan pakita mo lang yung balat ng kapitbahay. Oo, yung iba ganun yung balat ng kapitbahay mo makakakuha ka, di ba? Yung iba nakakagaya Lalo na sa ay, ganyan ba nararamdaman mo? Akin nga, patingin niyo. Subukan mo, ito, meron na pa akong natirang 3. Yung iba kasi, mo, okay sa'yo. nagsa-self-medicate. Minsan doon sa ibang clinics na pagpupunta ako, tapos sabihin, ito kasi naman ng kaibigan ko, ginaya ko pero hindi naman naging effective sa akin. Papakita sa yung balat. Yung nilagyan ng gamot. Hindi naman yun kasi binibase sa symptoms. Magkano ba ang consultation iniisip nila agad yung consultation. So, mangyayari nun, akala nila tuloy ng gastos same symptom, akala nila yun yung problema nila. Yung pala, hilo, hindi mo alam yung hilo na yan, dahil naman sa tumaas ang BP mo, iba yun Hindi ang problema mo kung tumaas ang BP mo, hindi inner ear ang problema mo. Iisipin nila kaagad, yun ang gagawin, bibili ka agad ng gamot ni ganito. Dr. Me. Mas mas malaking problema yun. Mas malaking problema kasi mas magastos yan eventually kasi baka hindi naman yan para sa inyo. Yes. Tapos makakapag-cause pa yan ng maraming komplikasyon sa katawan. So mas marami ngayon ang gagamutin ng doktor. Mas marami. At the same time, kukonek pa ngayon yung problemang nangyari sa'yo. Di ba? Oo nga. Actually. Alright, ako. Kasi bago tayo maubusan ng oras, ano ngayon yung mga pwede nating inumin? Una, prevention. Siguro prevention muna, and what are the supplements siguro that can support that once that we already vertigo. Kasi ang kadalasan ginagawa natin dito, we take drugs for motion sickness, meclizine, and family ng mga gamot na yan. Ang problema, palagi mo siyang iniinom. Every day. Mga ganun. Ang nangyari sa mom ko yun Ganun siya, kada galaw niya, inom siya kasi nahihilo. Unang-una, hanapin natin yung pinanggagalingan ng problema. Bakit tayo nagkakaganoon? Ano ba yan? Meron ba tayong iniinom? Meron ba sa mga maintenance natin na posibleng nagkukos nito? Meron ba tayong kinakain? Na, lalo na yung mga some artificial flavor enhancers. Sa ako, nagre-react ako sa gano'n, no? So, yung mga flavor enhancers. Yes, tapos, artificial stuff, lalo na masyadong, if you're diabetic, check yung mga gamot nyo. Kasi, if you're diabetic, very, very acidic kayo. Tandaan nyo, if you're acidic, you tend to release a lot of calcium from your bones. Ano daw yung flavor enhancer? Hindi naman kasi pwede seasoning, mga seasoning. Mga ganyan, yes. Yung mga pampalasa. Yung mga sarap, ganon.
I-check Alam niyo nyo. ba yun? Yung calcium nyo, yung calcium as a culprit, i-check nyo rin kasi lalo na for the elderly, kung meron kayong osteoporosis, ang tendency niya, you're releasing a lot of calcium into your bloodstream na nagpupunta kung saan-saan. So you have to address the osteoporosis as well. Ngayon, ang mga makakatulong na mga nutrients yan, nasa mga studies ngayon na pinapakita na effective, number 1, ginkgo biloba. Uy, maganda rin yung sa mga may Alzheimer's. Yes, napakaganda ng ginkgo biloba. No, it's an herb actually that opens up small blood vessels. Ginkgo biloba pala ang pronunciation doon. Ang iba ginkgo ba? Iba ginkgo ba? Ginkgo biloba. Oh, pwede naman, but doesn't ginkgo. Okay. Basta nagkakaintindihan tayo. Kasi bilobes kasi 2 lobes yung shit, kaya nga siya biloba kasi 2 lobes yung niya, yung pinaka biloba. Kaya tapos yan ang isa sa napakaganda. Ginkgo. Okay, ano pa? Second, taurine. Taurine, maganda rin sa brain. Yes, amino acid. Kaya yes. amino acid siya. Which improves nerve function. Maganda rin yun sa mata. Yes, maganda rin yung taurine, no? Tapos vitamin D, D3. D3. Mga bagong studies. Ang ganda rin siya kasi bakit vitamin D3 tsaka K2? Kasi it helps you absorb calcium and remove calcium deposits. From the ears and all the parts of the body kasi correct, supplement yun. Correct. Kasi vitamin D3 and K2. Tapos, and I forgot. So, in other words, kung meron kang mga parang akala mo spasm, actually baka calcium deposit lang yan. Maganda yung mag-minom ka ng K2 at saka itong D3. Yes, and then yung ating favorite, on top of, nakalimutan ko sabi, magnesium. Si magnesium. Very, very important. Natay ko nga yun, si bakit di niya binabanggit si magnesium? Nakalimutan ko na sabihin, ang pinaka-the last, anti-inflammatory. Napakaganda yan, si magnesium, lalo na for vertigo. For vertigo. Actually, maganda si magnesium for everything. Everything. Oo, kasi because, alam mo, kung bakit ka nagkakasakit. Di ba, Doc? Ewan ko sana tama ang sasabihin ko. Kaya ka nagkakasakit because marami kang inflammatory. Inflamed ka. Inflamed ka. There's too much inflammation in your body. So, too much of everything. Tapos hindi maka-adjust yung katawan mo. So, nagkakaroon ka ng inflammation. So, magnesium really is a number one supplement talaga. Yes. If there's one supplement that you need talaga, magnesium talaga. It's an anti-inflammatory mineral. Tandaan niya. Napakaganda niyan sa lahat. No? Magnesium. And go for a complex form, not just the oxide form. No? So, yan ang mga... Complex. Bakit meron magnesium for the heart? Magnesium for iba-ibang klase bone? kasi iba-ibang action ng mineral eh. But they overlap yung mga functions ng orotate, citrate, succinate. Iba nag-overlap ang function. But in general, magnesium is an anti-inflammatory mineral. Napakaganda niya. Meron pa? Meron pa tayong supplement na nakakalimutan? Niacin is another one. That's part of the B vitamins. CoQ10. Yes, si coenzyme Q10. Napakaganda rin CoQ10 good for the heart. Function. Yes, CoQ10. Alam mo, may nabasa rin ako ang CoQ10. The resveratrol ata yun. Ang CoQ10 nga, di ba? Good for the heart. Yes. Oo. Number 1. Resveratrol is also good for the heart. Pero ito pinag-usapan natin dito yung vertigo. Kasi yung resveratrol maganda rin for yung mga some eye conditions. Oo, totoo. Napakaganda niyan. And mga bago na encounter ko pa ngayon, D-ribose. Ay, that's new to me. Ano yun? Pampalakas yan ng cellular level, pampalakas. It enhances mitochondrial function. Yung may powerhouse ng cell, palalakasin ng ribose. No? Partner mo pa ng CoQ10, ng alpha-lipoic acid, B vitamins. What's the name again? Ribose. Ribose. No? Mga bagong studies sumalabas. Ang ganda niyan. Ribose. Ride ka ba sa boast? Ribose. Anyway, corny ko na. Anyway. Ano pa? Wala na? Ano pa ba? Vitamin C. Huwag natin kakalimutan si vitamin C. Importante. Vitamin C can help clear up blood vessels. Yan. Kasi ang vitamin C kasi, Doc, ay isang pang-detox din. Yes, It can detox some bad metals in your body, mga bad chemicals in your body from the bloodstream, especially when it's infused. Tapos, ang detoxification naman yan from the colon pag ito ay iniinom, yung powdered form sana. Tsaka napakaganda ng vitamin C sa circulation. The circulation. It heals damages and small breaks sa ating blood vessels.
Tapos maganda pa dyan, it can also remove deposits slowly, dahan-dahan. Papartneran mo siya ng vitamin K2, magnesium, tapos bibigyan mo ng ginkgo biloba to open it up. Wow, ganda na niya. Pero first of all, dapat mag-ano ka muna, mag-clean up, Clean up ka muna. muna. Very first step is always to clean up. Oo. So, clean up ka muna. Tapos, when you clean up, ang importante talaga is to stop all kinds of inflammatory foods. Yes. So, inflammatory. Mismo, ang galing Diba, talaga no? ni Tita P. Oo, kasi nag-aral ako sa Abella School of Medicine. Totoo yan. Kasi sa ang cleaning up, ang pagke-cleanse, hindi inisip na iba na cleansing lang yan. No, cleansing is actually healing. Part 1. Healing. Siya, Tapos saka ka na ngayon maglalagay ng probiotic. Pasok mo na sa ngayon, sinusunod yung mga nutrients na yun, Probiotic para muna, mag-repair ka. Para maging ayos yung iyong colon, and Oo. then para maganda absorption ng iyong mga supplements sa inyo. Nutrients, lahat Perfect. yan. Tapos ayusin mo yung iyong lifestyle, exercise, tanggalin mo yung mga hindi magaganda mga pagkain, tuloy-tuloy lang yan. Ako, gagaling ka ng mabilis lang. Di ba, no? Yes, correct. Totoo. Totoo yan. Tama yan. Ano pa? Ano pa mga dapat iwasan? May oras pa tayo. We still have 1 hour and 5 minutes. Alcohol or anything. Gagalit si Ano? Richard Gomez. Antabayanan niyo mamaya si Richard Gomez sa kaibigan sa kalusugan. Ayun, kaibigan sa kalusugan. Kung makita nyo kasi ang inner ear natin, may dalawang chambers yun eh. No? Aha. Minsan yung isa sa mga studies, chamber, I mean endolymphatic, perilymphatic chamber. Kung bibigyan mo yung sa microscopically, yung minsan nangyayari, yung isa mas pino-overpower niya yung isa. Yung Hindi nga siya nawawala yung pantay, balance promise. Nawawala yung balance eh. Kaya nagkakaroon ka ng movement of some ions and some minerals to sa kabila na hindi dapat nangyayari. Oh. Kaya, Pero diba, Dok, normal naman yun na hindi balance ka talaga. I mean, di ba, like, the other one is perfectly working very well, tapos Yes. yung kabila is not as it much. can happen. Well, then, pero hindi as much. Ganun. Parang sa mata, di ba? Yung isa mas malabo, yung isa mas malinaw. Oo. Yung paa mo hindi pantay. Ganun. Ang organs of balance naman talaga, number 1, inner ear mo. Inner ear. Tapos yung vestibules mo. No? Tapos yung sa brain, your cerebellum, no? Yung sa likod, sa may batok. Kaya iba pag binatukan pag natamaan sa likod, tumutumbay. Yung anything which creates trauma sa brain tissue. Tapos, Yung for example, kunwari, inaatake ka na ng vertigo, very first time, pero feeling mo vertigo yon. Anong pinaka-best na hindi magiging well, ako siguro situational. Kung ikaw nagdadrive, mag-park ka muna. Park ka muna kung And then nagdadrive. you try to hydrate ka muna. So, water and magnesium, and water. And Himalayan ako nire-recommend ko, Himalayan salt. Ako for 3 weeks, ang aking first step sa vertigo, 1 teaspoon of Himalayan salt. 1 teaspoon siya. Tapos, siya, hindi siya iniinuman na, within a day. I-mix mo siya with water. Pwedeng distribute, pwedeng isabay mo siya sa isabay sa Pagkain. sa fruit. Ako, inaano ko, pwedeng isabay sa fruit eh. Next, maybe an apple. Lagyan mo yung salt, tapos have lots of water. Wow, parang singkamas na social yun. O, kundi saging. Singkamas na Saba. social. Ha? Saba tsaka asin? Oh, pwede naman. Or any fruit. Basta, Really, Just to stimulate yung balance mechanisms mo na magtrabaho. Talaga? Pero Pwede Himalayan salt, 3 weeks usually ang Pero dapat 1 turnaround. tablespoon, 1 teaspoon. 1 teaspoon lang. Hindi naman isang kasi baka naman Distributed ako over pinapadistribute within a day within the day. for about 3 weeks. No? So, Kasi, pwede mo ilagay yan sa mga soup. Yes. No? Pwede mo ilagay sa soup, pwede mong ihalo sa... mas gugustuhin ko solo siya and water lang. Talaga? Saka maybe a little fruit para sa lasa. Kasi kung pagkasama sa pagkain, the food, yung absorption will compete with the kasi absorption yung of heat. the minerals ng Himalayan salt. Tama. O kaya kumain ka ng... Palagay ko, alam mo yung isang kutsaritang Himalayan salt. Kulang yan pag kumain ka ng mangga. Actually, totoo yun. Kulang yan pag kumain ka ng singkamas o kaya siniguelas, duhat, yung mga nilalagyan ng asin, dalangkita, ano pa ba? Apple, pwede rin. Singkamas, napakagandang source ng magnesium. Oo nga, di ba? O napakaganda sama-sama yun. na sila si singkamas at saka si asin na Himalayan salt. Doon sa mga hindi pa mo nakakita ng Himalayan salt, ito'y kulay pink. Yes. No? Medyo mahal siya than the usual, but
yung benefit naman ng Himalayan, mas okay kaysa dun sa table salt na puti. Ang table salt kasi it's not real salt anymore. It's actually dead salt. It's Yung mga already table salt, it's just sodium chloride with, well, no, it's devoid of minerals. Wala na minerals yun eh. Wala na siyang So minerals. that's why it can hurt you. Kaya ngayon ang dapat, when we say salt, when we watch your salt intake, Oo. ang dapat specific tayo, sabihin natin, avoid table salt. But the real salt, sea salt, Himalayan salt, Philippine sea salt, napakaganda. Oo. Yun ang dapat, ginagamit natin. Okay, so, that's it for today. Yes, oo. It's Wala na time. tayong oras. Hanggang sa susunod pong Sabado, alas 9 po hanggang alas 10 yan ng gabi. Dito, of course, sa DWIZ. Thank you, Doc. Ito po si Miss P. Princess Javier Castro. You are greatly loved and all is well in this world. Doc, Yes. bye. Thank you, Miss P. Thank you very much sa ating listeners. Thank you very Good night. much. Good night. Bye-bye. Bye-bye. This is not some DVD floating in space. It's a megastructure that might one day become humanity's home. The Earth might not remain habitable forever. It could get engulfed by a massive solar flare, or become too hot due to climate change, or have all its life wiped out by one enormous asteroid. What if I told you we could outlive all these disasters? And that we could do that by building a space megastructure bigger than the sun itself. Just how big would we have to make it? And what would life be like on a structure like that? This is What If, and here's what would happen if we could build an Alderson disk. Why would we colonize other currently uninhabitable planets if we could hypothetically build a habitat of our own? Something that would host many billions of future humans without ever running out of space. It does look like a DVD, doesn't it? Only it has the mass of 3,000 suns. The reason why we'd need our Alderson disk to have such a huge mass is gravity. All objects with mass are gravitationally drawn to each other, and objects with a greater mass have a greater gravitational pull. For the Alderson disk to be stable enough to host life, we'd need it to have a stronger pull than the sun does. That's where it gets tricky, because the sun is the most massive object in our solar system, accounting for 99.8% of its total mass. To have enough material to outweigh the sun, we'd have to get it by breaking down every planet, moon, and asteroid in a radius of hundreds of light years around us. Or we could give our Alderson disk artificial gravity. This type of gravity isn't caused by attraction, but by acceleration or centrifugal force. In other words, we'd have to spin our disk fast enough that it doesn't collapse into a donut or get swallowed by the sun. But since we haven't really figured out artificial gravity yet, let's stick with the first option and make our Alderson disk very, very massive. 241 million kilometers wide. That would make it stretch past the orbit of Mars. It would also be several thousand kilometers, or miles, thick, and would have a surface area equivalent to over 1 billion Earths. Just imagine how many billions of humans could live on it. But not so fast. Our Alderson disk wouldn't be habitable everywhere. And before I explain that, let me talk about the sun for a moment. Our sun would be sitting stationary in the hole at the center of the disk. And because of this, our disk would have no day and night cycle, only a never-ending twilight.
But since our disk would have a bigger mass and a stronger gravitational pull, there's a chance that the sun would wobble up and down. That would